What's up you guys? It's me Arjay and I'm back again for another video tutorial. So for today's vlog ay magkakaroon ulit tayo ng Instagram filter tutorial. So ituturo ko sa inyo kung saan nga ba nakikita at kung ano ang name ng filter na napanood nyo sa unahan ng video na ito. So before we start, make it sure na yung Instagram nyo po is updated kasi hindi po magiging visible yung filter na yon kung hindi po updated yung Instagram app nyo. So kung bago ka pa lang sa channel ko ay wag mong kalimutang mag-like, share, subscribe and hit the bell button para naman maging updated ka sa mga video na upload ko dito sa aking YouTube channel. So mag-start na po tayo. So first, punta po kayo sa inyong Instagram na app. So and next is punta po kayo dun sa inyong Your Story. So yan. So as you can see, marami po kayong filter na makikita dito, but dun po kayo pumunta sa dulong-dulo, which is hanapin nyo po yung browse effects or yung search engine. So i-click nyo po yon. And then click nyo po yung search engine and punta po kayo ngayon sa Emojiiss. So yan, hintayin lang po natin yung Emojiiss na yon. And then after po nating ma-search yung Emojiiss ay ang pipindutin nyo po is ito pong unang-una. So yan, by Very Vito. So kung ano man ang banggit dun. So ayan po yung filter na yon. And after po nyan, ay save nyo po siya para hindi na po siya mawala. And then, click nyo po yung try it. So, itry po natin siya ngayon. So, eto po. And after po nyan ay click nyo na lang po yung save sa taas para ma-my-day nyo po siya sa inyong Facebook as well as dito sa inyong Instagram. And that's it. I hope na may natutunan kayo sa ating panibagong tutorial. At kung bago ka pa lang sa channel ko ay huwag mong kalimutang mag-like, share, subscribe and hit the bell button para maging updated ka sa mga video na i-upload ko dito sa aking YouTube channel. So thank you for watching.